So, ayan po yung Time Raiders, okay? Again, for our international viewers po, yung English subtitle will be up soon. So, syempre, pag-usapan natin tong bagong play-to-earn game na nahanap ko. Okay, ang pangalan po nito is Time Raiders. So, more like siya, NFT crypto game siya, na tawag doon, MMORPG. So, may storyline po dito na medyo natutuwa ako sa trailer kasi medyo dama mo kung ano yung ginagawa mo, 'di ba? So parang ito yung mga laro ang nakikita ko sa Steam na may bayad. Parang ganun yung nakikita ko sa game to. Syempre, if hindi ka pa naka-follow sa aking YouTube channel, syempre, follow ka na ngayon, subscribe ka na. Libre lang naman mag-subscribe, 'di ba? Habang syempre tinatakal natin iba't ibang games tulad ni Time Raider. So, ito daw. So, in 2247, so nasa year 2247 yung timeline niya. 'Di ba? So, ayun o, unregulated wildlands within a glowing, shifting mass. So, ayoko na kasi pag-usapan yan guys yung tawag doon ito. Medyo corny kasi pag-usapan, medyo nakaka-boring ng konti, I would say. Pero, ang very important dito is yung gallery niya. Okay? Titingnan natin yung gallery. 'Di ba? So, di ko alam kung anong may remnants kasi to ng ibang game Pero tignan mo, ang cute nung itsura. Parang nakaka-excite yung ganitong klaseng game kasi merong quest sa gilid na katulad na natapos na. Di ko alam kung parang remnants siya ng God of War in terms of quest yung dito. Pero ayan po, ito yung character mo, 'di ba? Ito yung character mo, kita mo yung mouse ko. Ayan, character mo, 'di ba? Tapos parang tatapusin mo yung mga quest. Ito yung itsura, yung mapa, 'di ba? Ito yung iba't ibang scenes sa loob ng game. 'Di ba? So, medyo nakaka-excite ng konti kasi talagang pinagplanuhan naman ng tama, 'di ba? So, ito yung gallery na in-game footage na tinatawag. So, pag-usapan natin tong roadmap. Bago tayo pumunta sa Expendium, kailangan malaman muna natin kung anong actually yung ma-expect natin dito sa game na to. So, syempre, ang ma-expect natin is yung first NFTs mamimint na po via Q1 2022. Yung development ng game will be starting on Q1 of 2022 din. 'Di ba? Now, yung live game is nandito po sa Q1 of 2022. Early and pre-game release. Okay? So, public naman if with first 3 levels is Q1 of 2022. Okay? So, again, I guess itong mga levels na to, iba-iba siya. Iba-iba siya. Kasi dito, prehistoric period naman yung setting nito. So, iba yung timeline nung game dito, iba yung timeline nung game dito sa Q2. So, it sounds fair naman, pero I would say medyo mahirap din to i-execute. Kasi una-una, given the fact na yung graphics pa lang 'di ba? Graphics pa lang medyo mahirap na 'di ba? Paano pa kaya to nila ma-execute? Pero ako hindi naman ako nawawalan ng pag-asa sa ganitong klaseng game kasi unang-una, if they can show something na katulad nung pinakita nila sa trailer, talagang possible na magawa talaga nila to, 'di ba? So, ayun, sa Q1 2023, magkakaroon din ng NFTs na pwede mong ikaw mismo yung mag-design ng NFTs na yon. So, meron kang option for that. 'Di ba? Yung multiplayer, i-release naman sa Q3 of 2022. Tapos yung PvP battle plus Guild Wars, Battle Arena, and Raids sa Q3 of 2022 din. Maganda to kasi kung una-una, kung exciting talaga yung game, tapos marami kayo magkakatropa kayo, pwede kayo gumawa ng guild faction. Tapos pwede rin kayo mag-raid. Usually mga boss raid to May yung mga makukunat na masasakit, 'di ba, na kailangan maraming tao. So, punta naman tayo dito sa token nila. Ang pangalan ng token nila is Expendium. So, ang in-game currency po dito or native in-game utility token rather is XPND. Ito yung ticker, ito yung pangalan, Expendium. Okay? So, ito po ay play to earn. So, paano mo makuha si XPND? Pwede mo siya makuha via loot, ibebenta mo siya, or via commodities or artifacts. Then, makuha mo yung XPND. Okay? Kapag nagbenta ka daw ng mga pinroduce mo sa factories, via black market, makakakuha ka din ng XPND. Tapos, makukuha mo rin yung XPND via daily rewards, special events, and even partnerships. Tapos, via
quest din, incentives, staking, 'di ba? Pwede ka rin makakuha ng XP&D. And pwede ka rin, kung ayaw mo maglaro, gusto mo lang buy and hold, pwede rin through an exchange. Probably PancakeSwap available to, guys. Itong Expendium, okay? So, syempre, ang in-game utility naman, saan po nagagamit yung Expendium? Pwede mo siya pambili ng item, pwede mo i-upgrade yung weapon mo gamit ng Expendium, ganun din sa characters, sa companions mo. I guess this one is pets, tsaka staking. So, staking, okay din yan kasi unang-una, tawag doon, you hold, 'di ba? Tapos you get paid for that holding that you are getting, 'di ba? You're holding. So, ngayon punta yung tokenomics naman ni XP&D. So, ito yung ticker ni XP&D, 'di ba? So, more than 1 billion ang token supply. So, I guess hindi naman siya ganun kadami. Pero sakto lang siya, assuming na makukuha mo siya free, 'di ba? Makukuha mo siya free. So, sakto lang yung 1 billion token actually. Tapos, ang initial market cap daw ay $632,000. Diba? Tapos, tignan natin yung allocation. Okay, may 3% sa seed, 4% strategic, 7% private, 6% private 2, public IDO is 1%, 10% sa gameplay, operations is 25%, 10% is staking. Okay naman na. Meron din silang advisors meron din game labs and teams. So, I guess properly allocated naman to, balance naman I would say. 'Di ba? Malaki yung nakatago sa operations, yung rewards na tinatawag sa gameplay. So meron liquidity po tayo dito. Alright? So ginawa po to ng Utopian Game Labs Production. So ano-ano nga ba yung mga ginawa ng tawag doon ng Utopian Game Labs, okay? So, more than 25 mainstream titles on multiple platforms. So, ito yung Teletubbies, Knowledge Adventure, Viventi. So, medyo malaki rin pala yung backer nila kung titignan mo. Diba? Kasi medyo highly graphical din tong Nuclear Dawn. PC to. Alam mo naman kapag PC, bawal po yung pangat yung graphics dyan. Bawal yung barabay lang. Kasi, unang-una, bibili ka ng CD ng ganito klaseng game or PC, tapos ang pangit, edi na-disappoint ka lang, baliwala, sayang pera mo, sisisihin mo. Diba? So, ayan, Simon Bailey. Parang kilala ko to actually, si Simon Bailey. Di ko lang nakita kung saan siya. Basta nakita ko siya somewhere. Kilala ko to si Simon Bailey. Pero I would say this one is reputable. Reputable guy din siya. So, I can assume, okay, hindi ako bias, hindi po to sponsored content. Okay, balik na ako sa pag-play to earn. So, ayun, tinitignan ko rin yung mga gagawa ko ng videos like this. So, meron actually silang tawag doon, short description, 'di ba? Si Anthony Charlton, which is also the executive director. So, this one is strategist to, marketing professional. 'Di ba? This one is Rafael Nowosien, 'di ba? So, Christian Cristea and Tom Brown. Okay? It looks good naman. So, ayan, meron silang serial entrepreneur, meron din silang advisor to the board. Security naman to, 'di ba? Security, 'di ba? So, okay yung mga ganyan kasi merong naka-focus sa security, meron naka-focus sa marketing, naka-focus sa development, sa blockchain. So, medyo malakas-lakas to, guys. If ako tatanawin nyo, 'di ba? So, kompleto lahat na nakikita ko currently, nandito lahat. So, at ito full NFT po siya. So, lahat ng nasa loob ng game na to, pwede mo bilhin, pwede mo i-trade sa ibang tao, pwede mo rin ibenta, and pwede mo rin i-stake yung NFTs na yon. And ang makukuha mo is Expendium ulit, which is itong sinabi ko po, XP&D, Expendium. Okay? So, I hope medyo malinaw po yung pagkaka-explain natin dito. So, syempre, join tayo sa Discord nila. Join kayo sa Discord nila. Actually, kapag nag-join kayo sa Discord nila, hindi pa po kayo basta-basta makakapasok. Okay? So, asan na yun? Open natin si Discord. Kasi meron pong verification. So, tinitignan nila kung bot o tao ba talaga yon. So, I recently joined kanina lang. So, inaral ko muna bago ko gawa ng video to. Siyempre, again, hindi po to for promotion. This is not for promotion.
this is one of my games na nakita na quality. Kasi sa sobrang daming rug po, sa sobrang daming copycat games, gusto ko na rin mag-focus sa medyo matitinong games eh. Like, tulad ni Time Raiders. Actually, hindi naman siya matino. Talaga matino siya. I mean, hindi siya medyo matino. Matino talaga siya. So, I guess ito yung dapat natin malaman. If gusto nyo ng anything about the white paper, nandito naman, kompleto naman, more than 22 pages. Ayoko nang basahin kasi usually yung itong buong nasa white paper nandito na rin sa website. So iso-scroll down mo na lang. Ito na mismo yung white paper. Tinignan ko na kasi yan kanina eh. 'Di ba? So again, lalagay ko lahat ng link sa description box below. So kayo na pa bahalang humusga kung ano sa tingin nyo dito sa game na to. Pero for me, okay naman siya. So ayan, tingnan natin. Wait natin this quarter 1. Malapit na po yung quarter 1. Ilang days na lang? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 days na lang, 'di ba? 2022 na. So, excited ako dito sa kung anong mangyayari man, pero syempre, hopefully maging maganda po ang kalalabasan nito. So, again, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa channel ko, Crypto Addict po pangalan ko, and hanggang sa susunod ulit at God bless po.